Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rakitera and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng we listen and we don't judge culture. At meron na nga po tayong top secret sharer sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Good evening! Hello, good evening. Good evening din po, DJ. Ano pong pwede naming itawag sa inyo? Binsoy na lang po. Binsoy, ilang taon ka na? 22 years old po. 22 years old na si Binsoy. Isang lupalop ka naman galing, Binsoy? My province ko po is Masbate. Masbate. Okay, sige. Binsoy, di na ako magpapaligoy-ligoy pa. Binsoy, 22 from Masbate. Ano ang top secret mo? Ano po kasi, nagagalit po ako sa nanay ko po at saka sa kapatid ko. Nagagalit ka sa nanay mo at sa kapatid mo. Bakit? Opo. Kasi nilihim nila po sa akin. May nilihim po sila sa akin. At ano tong nilihim nila sa iyo? Di bali po, yung dalawa pong kapatid ko, babae at saka lalaki, pinapaaral ko po. Tapos, nung New Year po, nadulas po yung nanay ko, nabuntis na pala yung babae po na pinapaaral ko. Pangilan ka sa magkakapatid? Panglima po. Panglima. So, etong sinasabi mong lalaki at babae, mas matanda ba sa'yo itong mga to? Hindi po, mas bata po sa akin. Pangilan ka sa magkakapatid nga? Panglima po. Panglima. So, meaning may apat pa na mas matatanda sa'yo? Opo. Ilan kayo in total na magkakapatid? 8 po. 8. Okay, so pang 5 ka. Etong tinutukoy nating lalaki na kanina sinabi mo, na pinapaaral mo, pang ilan siya? Babae po yung nabuntis eh. Oo nga. Pero itong lalaki, ilang taon? Bunso po namin. Bunso yun na pinapaaral. Tapos yung babae, pang ilan siya? Kasunod din po sa bunso. Pangalawa sa bunso. Opo. So, nasa ilang taon to? Nasa teenager stage pa lang ba to? Opo, nasa 15 years old po. Etong babae mong kapatid? Ay, yung bunso po namin, yung lalaki po. Okay, yung babae, ilang taon na siya? Magi-18 po ngayong December. Kailan ka umako ng responsibilidad na paaralin tong dalawang to? Nung pumunta na po ako dito sa Maynila. Nung pagka-graduate ko po ng K-12. Ah, so meaning, hindi ka pa nagkokolehiyo? Hindi po, mas pinili ko po silang paaralin eh. Oh, okay. Tapos, through a phone call, nalaman mo na buntis itong kapatid mong babae? Opo, nadulas po yung mama ko. Pero hindi niya po talaga totally sinabi. Nalaman ko po sa pamangkin ko po. So, nung nakumpirma na buntis nga itong kapatid mong babae na to na pinapaaral mo, anong sabi mo? Sabi ko, bakit nyo nilihim sa akin? Ang sakit lang sa akin kasi inuna ko sila eh. Inuna ko sila bago yung pangarap ko. Sinabi mo ba to sa mama mo? Opo. Anong reaction niya? Hindi lang po siya umimik. Parang nagbibingi-bingihan lang. Ganun lang po. Nasa magkano yung pinapadala mo pang paaral nitong mga kapatid mo? Ano lang po, hindi ko po matansya kung ilan kasi mga weekly po, hingi yung kapatid ko, mga project, mga ganun po, mga boarding house. So nag-stop na nag-aral tong kapatid mong babae? Ngayon po, parang pina-stop na lang po kasi hindi ko na po sinuportahan ngayon eh.
Kinausap mo na ba yung kapatid mong babae na yan? Hindi pa po kasi blinak niya po ako. Ah, binlock ka niya. Opo. Bakit ka raw binlock? Nalaman mo ba yung dahilan kung bakit ka binlock? Siguro po. Siguro ano? Siguro po nalaman niya na buntis siya. Nalaman niya na nalaman mo na buntis siya. Opo. Kaya ka niya binlock? Siguro po. Nakarinig ka ba ng salitang salamat dito sa mga kapatid mo kaya sa nanay mo? Hindi po eh. Yun nga po yung masakit. Kahit kamusta lang po, hindi po sila nakasabi. Hingi sila ng pera sa akin, hindi man lang sabi na, kumusta ka na dyan kuya, pahingi po ng pera. Yung sinasabi po nila sa akin, pahingi nga po ng pera, pang project lang. Ganon po sila eh. Tapos magbibigay ka naman agad? Opo, kasi para naman po sa pag-aaral. So basta sa pag-aaral, gagamitin yung pera, suportahan mo sila? Opo, suporta ko po sila. Pero bakit ikaw yung inatasan ng mga magulang mo na hingian ng pera? Bakit hindi yung apat mo pang kapatid na mas matanda sa'yo? Yung apat ko po kasi, may kanya-kanya na po silang buhay, may asawa na din po. Pinakausapan ka ba ng nanay mo na o magtrabaho ka na para mapag-aral mo yung mga kapatid mo? Ganun ba yung naging sitwasyon ninyo bago ka magpunta ng Manila? Hindi po, parang naano ko lang po na, kasi ano na po yung mama ko doon, nung nag-aaral pang po ako, one-sided na po siya sa amin. Parang napupuno na din po ako sa kanya. Pwede mo bang Parang i-explain ka sa amin kung ano tong one-sided ng mama mo? Kung sino po yung nauna magsabi sa kanya yung mga mga naririnig niya po, sa akin po niya binubuntong lahat ng galit niya eh. Tapos noon po, sabi ko sa isang ate ko na, ate, pwede pupunta lang po ako sa Maynila para magtrabaho. Ayoko na po dito sa bahay, maiwan lang, magbantay ng mga kalabaw, mga hayop. Ayoko na po dito, pagod na ako dito. Tapos noon po, nung nakapunta na po ako dito, sabi naman ng nanay ko na, Binsoy, hindi ko na kaya magpaaral ng dalawang kapatid, pwede ikaw na lang muna magbigay-bigay. Ganun po yung pagkasabi niya. Kasi sabi ko noon po, sige po ma, kasi alam ko naman yung sakripisyo mo sa aming magkakapatid. Lalo na sa akin, pina-graduate mo ako ng K-12. Malaki na yung pasalamat ko kasi ikaw lang yung isang nagtaguyod sa amin. Kasi wala naman si Papa eh. Nasaan ba si papa niyo? Ano po lang po, yun nga din po yung masakit eh. Siya po yung, kasi papa's boy po ako. Tas elementary pa lang po napatay na po yung papa ko eh. Isa din po yung sa masakit na nagbigay ng trauma sa akin. So sorry to hear that, Bensoy. Bensoy, sa kasalukuyan, may plano ka pa bang umuwi ng probinsya ninyo sa Masbate? Ngayon po, pinapauwi po ako ng mama ko kasi ikakasal nga po daw po yung yung kapatid ko. Eh, hindi ko naman po kaya kasi umuwi kasi may sama pa po ako sa kanila eh. May kunting sama pa talaga. Kumbaga, ilang buwan na ba na naglilihim tong magulang ng yung nanay mo tsaka tong kapatid mo bago mo nalaman nung madulas yung nanay mo sa'yo? Nung ngayon 2 months na po yata yung tiyan ng kapatid ko. 2 months na. Tapos tsaka lang nadulas yung nanay mo, ganun. Wala talaga bang intensyon na sabihin daw sa'yo? Hindi ko po natanong kung wala po, pero parang wala talaga kasi kahit kamusta man lang hindi nila magawa sa akin. Kahit nga po nung sa trabaho ko, tapos nung naputulan ako ng kamay, hindi man lang sila nagsabi na, uy, kamusta ka na dyan? Kamusta yung sugat mo? Mga ganun. Hingi lang sila sa akin. Paano naputulan ng kamay? Anong nangyari sa'yo sa trabaho ba yan? Opo, nakat po ng blade. Factory worker po kasi ako dito po sa Maynila.
Nalaman nila na nakat ka ng blade sa kamay. Opo. Alam nila po. Tapos Pero wala man kahit lang pagtatanong na kumusta ka, okay ka lang ba dyan, kailangan mo ba ng kasama? Hindi po eh. Hindi nga nila magawang tumawag kung hindi ako matatawag sa kanila. Kahit binigyan ko pa po sila ng cellphone para meron kaming communication sa isa't isa. Pero hindi man lang po makatawag, maka-call sa akin. Ganito na ba yung pamilya mo dati pa? Nagsimula lang po nung nawala yung papa ko. Doon nga po nagsimula yung pagiging one-sided ng mama ko. Feeling ko nga po parang ano lang ako sa pamamahay namin, parang hindi ako anak ng mama ko eh. Pero iniisip ko din yung sakripisyo niya sa akin bago niya po ako napag-graduate. Naipaliwanag mo ba sa nanay mo itong nararamdaman mo na to? Hindi po eh, hindi ko nga po matawagan eh. Hindi ko masyadong makausap. Ilag po siya sa mga call. Message, gusto mo bang i-text sila? Mensahe, ganon? Parang ayoko na din. Pero hindi ko po ma-explain. Pero may time po na gusto kong maghingi ng sorry kasi parang binabangungot din po ako na may kasalanan, parang may kasalanan din po ako na ano, lalo na po pag 12 PM, nagigising na lang po ako, tapos naiiyak ako. Anong plano mo ngayon? Siguro po mag-focus na lang po siguro sa sarili ko at sa pangarap ko din po. Ano bang pangarap ni Bensoy? Yung magkaroon po ng sariling bahay ko na lang po. Kasi 3 po itong pangarap namin dati pa ng papa ko eh. Ang pangarap ko po na isa, makapagtapos man lang ng pag-aaral K-12 at saka yung pag-audition po. Pag-audition yung saan? bahay. Pag-audition po sa TV po, sa PBB. Na-try ko na po yun eh. Kaya, gusto mo pa bang ituloy yung pag-aartista mo, ganun? hindi ko na po sure eh, kasi sabi ko na lang po sa papa ko na-try ko naman din pa mag-audition, hindi ako natanggap. Parang itigil ko na lang kasi maraming nagbabash din po sa akin ng katrabaho ko. Binabash ka sa pagiging confident mo, ganun, na magpunta ng PBB, ganun ba? Opo. Tawag nga nila dito sa akin, tikbalang. Bakit daw? Kasi medyo matangkad nga din po ako, tsaka medyo mapayat. May kaibigan ka ba dito sa Maynila? Meron naman po. So kapag nakakarinig ka ng parang pambabash o panlalait sa itsura mo, anong nararamdaman mo at anong ginagawa mo para maging okay ka? Naiiyak naman po ako. Hindi ko may pagtanggol yung sarili ko. Ayaw mo bang sagutin yung mga nambabasya yun na pag sinabihan ka ng mukha kang timpalan, sabi mo, ikaw mukha kang nuno sa punso, ganun. Di mo ba Ayoko po, parang kasalanan na din po kung gumanti ka. Hindi try mo lang. Yung parang minsan lang. Kung gusto mo ako magsabi para sa kanila, kayong mga nambabash kay Bensoy, tinasabi niyong tikbalang siya, kayo mukha kayong mga nuno sa punso. Ay. Anyway, Bensoy, may gusto ka pa bang sabihin sa pagkakataong ito? Like, may gusto ka bang pagbigyan ng mensahe? Mensahe ko na lang po sa mama ko. Sige, go ahead. Kung meron ka mensahe sa mama mo, this is your time. Mama, salamat sa pagpapaaral mo sa akin. Salamat po. Salamat sa sakripisyo mo sa akin. Kahit naging one-sided ka man sa akin, mahal na mahal kita, mama. Sana balang araw magkabati tayo or
Sana naman mama mo. Hindi kayo naglihim sa akin. Yun lang po, DJ. Mahirap talaga mapaglihiman, Bensoy. Pero sana kahit papano nakatulong kami sa pagpapagaan ng nararamdaman mo. Kahit papano, meron kang nakausap na kaibigan ngayong gabing ito. Thank you po, DJ. Salamat, Bensoy. Ako ipinapanalangin ko na kung ano man yung bigat ng nararamdaman mo, unti-unting gumaan. Gamitin mo yung oras na to para palaguin palalo yung sarili mo. Hindi naman agad-agad makapagpapatawad tayo at makakalimot dun sa nagawang kamalian sa atin, ng taong nakapanakit sa atin. Kumbaga napakahalagang bagay nung ibinibigay mo sa iyong pamilya. Napakatapang mo na nakipagsapalaran ka sa ibang bansa. Ibang bansa tuloy, sa ibang lugar na malayo sa Masbate. Nagpunta ka lang Maynila. Wala kang kaalam-alam sa kung paano makikibaka dito, pero ginawa mo pa rin. So, saludo kami sa iyo, Bensoy, at sa lahat ng mga taong tulad mo na ibinibigay lahat para sa kanilang pamilya. Salamat, Bensoy. Thank you po, DJ. God bless and good night. Iniisip ko kung anong sasabihin ko ngayong gabing to. Nakaka-disappoint kasi. Nakaka-disappoint yung ganong klaseng pamilya. Yung tipong paglilihiman ka. Samantalang ikaw, kayod ka ng kayod. Wala kang ibang ginawa kundi ayusin yung sarili mo. Kasi, hello, sila magkakasama sa isang bahay na kapag nagkasakit yung isa, pwedeng tulungan ng isa. Samantalang yung isa dito, si Bensoy, nagkasakit siya dito o naputulan ng kamay, 'di ba, nahiwa. Paano yun? Pag tatai ka, 'di ba, maghuhugas ka ng puwet mo. Siyempre yung isa, 'di ba, panghawak mo ng tabo, tapos yung isa pamunas mo, 'di ba? Paano? Kumbaga wala siyang naging kamay dito sa Maynila. Wala man lang nagtanong kung okay ba siya, kung kailangan niya ba ng tulong sa pagkakataong ito. Ako, I feel so sad and disappointed and frustrated. Alam mo, nakakatawa man yung sinabi ko kanina, yung mga simpleng ganun, paano ka maliligo? Ako naranasan ko po yung magkaroon ako ng patella fracture. So meaning yung kaliwang paa ko ay hindi po siya nasa tamang kondisyon. Yung tuhod ko, hindi ko po siya mabend. So meaning naka-straight lang siya palagi hanggang sa unti-unti nag-therapy ako, tsaka ko lang siya na-bend. Alam mo, napakahalagang parte ng paghilom, hindi lang ng pisikal, kundi emosyonal at mental na aspeto ng buhay ng isang tao na nagdadaan sa ganong klaseng mga sakit-sakit o kondisyon, yung suporta ng pamilya. Doon ko na-realize kung gaano kahalaga yung pamilya ko, and no man is an island. Meaning, it's okay to seek help. Hindi ka mabubuhay ng mag-isa. Kailangan mo ng tulong ng iba. Kailangan mo ng suporta ng iba. Dati ang kinasasama ng loob ko, yung mga kamag-anak namin, na kapag nangangailangan sila ng tulong sa probinsya, grabe sila tumawag sa amin, tapos makapagtanong kung pwedeng mangutang ng ganito. Hindi kami magpapautang pero magbibigay kami ng kaya namin. Pero nung nagkaroon ako ng patella fracture, ni isa sa mga kamag-anak namin, o yung mga nagtanong sa amin dati kung pwedeng may mahiram sa amin, yung nabigyan namin, ni isa dun wala man lang nagtanong, kailangan ko ba ng tulong? Kailangan ko ba ng kasama sa bahay? Wala. Ang sakit nun. Kasi you've given
something dun sa mga taong yun, pero pag ikaw pala nangangailangan, wala na. At hindi lang to basta kilala. Ito yung mga taong mga sinasabi nilang importante sila sa buhay mo. Pero nung ikaw naman yung nangangailangan na makaramdam ng importansya, hindi mo sila maramdaman. And all you need to do is to move on and focus on yourself. Kasi hindi mo naman pwedeng i-expect na kung ano yung binibigay mo sa kanila, ganun din yung pagbibigay sa'yo. Ganun din yung ibibigay sa'yo. Kung naging mabuti ka, kung naging mabait ka, kung naging generous ka, nasa sa kanila na yun. Kung paano nila tatanggapin at kung paano nila i-appreciate yun. At minsan yung mga taong nagbibigay ng mga bagay o pera, hindi naman kinakailangan na ibalik mo rin yun sa kanila. Ang kinakailangan lang ng tao ay simpleng kamusta. O simpleng salamat. Kailan mo ba huling nasabi yung salitang salamat? Sa taong walang ibang ginawa kundi pasayahin ka at isipin ka. O baka naman masyado na tayong demanding at iniisip lang natin yung mga sarili natin to the point na yung nahihirapan din na natin naiisip. Shad. Anyway, sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me. Bukas na po, ha? This has been yours truly, DJ Raketera, at ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, this is Top Secrets. That portion. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.